good morning sa inyo lahat mga tropa. Welcome back again sa ating panibagong vlog. Alright mga tropa, so ito, katapusan na ng June, diba? So magjo-July na. So anong kinalaman ng July, diba? So ibig sabihin na pag sumapit ng July, ibig sabihin i-ready na natin ng mga materials natin kasi breeding season ng mga tropa. Ayan, so pag-uusapan natin ngayon ang selection natin sa ating mga materials for breeding this coming 2026 breeding season. Right, so ito mga tropa, may napili na ako dito. Ayan. Isang bullet. Ayan, so ipapakita ko sa inyo mga tropa kung paano ba yung selection natin sa mga breeding materials natin. So bago tayo magpatuloy, yung camera woman natin is nakapili din, may napili din siya sa mga nagko-comment sa ating YouTube channel. So yan, ito yung ating camera woman. Masyadong mataas. Yan, sige. Hi, so what a big shout out for Fox mo. Shout out po Rinaldo Rayos, Jeremy Tadle, and Marvin Cozon, and Adrian Zeta. So hello po sa inyong lahat. So yan yung napili mo. Yeah. Pag meron pang magpapa-shout out, mag-accept po tayo. Alright, so yun mga tropa na. So shout out po sa inyong lahat mga tropa. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Right, so madako na po tayo mga tropa sa pagpili natin ng mga breeding materials natin. So uunahin natin yung mga bullets natin. So mayroon tayo dito isang Hatch Gray. So yung ating Hatch Gray natin, ayan mga tropa. Kita nyo naman, pulang-pulang muka. Ayan. So paano nga ba yung pagpili natin ng mga materials natin sa pag-breed? So ngayon mga tropa, unahin natin is dapat alam natin kung ano yung karakteristik ng isang linyada. Tapos alamin natin kung ano yung fighting style niya, yung bloodline niya, ganyan. So hindi lang basta-basta. So napakahirap ng selection ng materials. So itong mga tropa, mayroon tayo ditong bagong pullet. So ito, binigay sa atin ng ating tito. Yan. So galing ito sa farm. So ito ay isang Hatch Gray. So ito yung isang napili ko mga tropa kasi gusto kong i-develop yung isang gray natin doon. So kasi yun pure na gray siya. Ay may halo na rin pala, naka-cross na siya sa Boston. Yan. Boston gray siya, pero gusto ko pa siyang i-develop kasi parang nakukulangan ako eh. And ito nakita ko to, yung fighting style kasi nito mga tropa is kompleto siya. So gameness ang hinahanap ko. So kulang sa gameness, so dadagdagan natin siya ng gameness. So ito mga tropa yung pagpili natin. So ito yung isang napili ko dahil sa mata mga tropa, ayan, unahin natin mata. Kailangan dapat pantay ang mata. Ayan. Buo yung mata, no? Buo, ayan, katulad ng mga tropa. Buong buo yung mata niya. Tapos siyempre maliit yung ulo. Ayan. So yan, maliit yun. Grabe nagyayabang pa talaga oh. Maliit yung ulo niya. Tapos siyempre yung paa, ayan, dapat pantay. Ayan siya mga tropa, pantay dapat yung paa. Ayan. Tapos yung pag kinapa mo yung balahibo, kailangan para siyang cotton. Ayan, para siyang cotton. Tapos buong buo yung balahibo niya. Ayan, para ready siya. So, ito ay isang 8 months old na Hatch Gray natin. Tapos siyempre yung pakpak kailangan dapat malambot. Malambot siya. Ayan. Malambot dapat ang pakpak. Hindi dapat matigas yan kasi pag matigas mamanahin yan na magiging anak niya. So yan. Ayan o. Ayan, malambot. Tapos yung pitcho kailangan buong buo. Ayan, ayoko ng manok na masyadong mapitso mga tropa. Kailangan
halos wala kang nabuto sa pitso. So yan, ganda oh. Wala siyang masyadong pitso mga tropa. At siyempre titignan natin yung sa paa. Pakita mo sa paa. Yan, dapat pantay. Ayan mga tropa oh. Ganda oh, pantay oh. Yan. Kabila, kailangan kabilaan yan, pantay dapat. Yan. So ito yung isang napili natin na Husky Gray. Ayan mga tropa. So ganun na yung pagpili ng pullet. Kailangan dapat matinding selection dapat yung gagawin natin para makabuo tayo ng winning line. Ayan. So yung winning line. So dito pa yung mga ibang pullet natin. Mayroon tayo ditong isang sweater. Ayan yung sweater. Ayan oh. Tapos mayroon din tayo. Dito rin yung ating Boston Gold. Ayan. Boston Gold. Tapos ito naman yung ating regular gray. Ayan siya oh. Yan. So yan yung mga pullet natin. At may dagdag pala ako mga tropa. Kung napapansin nyo yung mga pullet na yan, ayan. So pare-parehas lang yung kanilang height. So ako mga tropa gusto ko kasi sa mga materials ko is yung medium station lang. Ayaw ko ng matataas sa pullet. Pero pagdating sa mga broadcock, ang gusto ko sa mga broadcock kasi yung naglalaro sa medium high. Ayan, medium high o medium din, parehas lang. Pero mostly ang hinahanap ko kasi na breeding materials sa mga broodcock is yung medium high station. So ito mga tropa is isang Picom. Ayan, isang Picom siya, Picom. So saan nga ba pinapares ang Picom? So pinapares natin sila sa straight com. So yun yung pagpili natin ng pullets mga tropa, no? Ayan. So nakita nyo ito yung isang pullet natin. So, bago lang ito mga tropa, hindi pa to nakakastahan. So pero ito mga tropa nung nakaraan, nakita ko na siyang nangitlog na siyang pusa. So normal lang yun sa isang inahin na kahit na hindi nakakastahan ng itlog, yun yung palatandaan o sign na ready na siya for breeding. Ayan, pwede na siyang magpakasta. Ayan. Yun mga tropa, no? So, yun yung mga pullets natin. So, lalagay muna natin siya dito. Ayan. So hindi ko muna sila tinakpan para sa ganun maarawan sila kasi galing sila so fresh harvest lang mayan, galing sa range natin. So madako tayo ngayon dito sa broodcock. So ito yung isang gagamitin natin, yung sweater natin na medium high station. Tapos ito yung isang broodcock natin. Kunin natin. So ito yung ating Boston. Yung Boston Gold natin. So ito yung ating broodcock mga tropa. So ito yung Boston Gold natin. So kakapain natin. Yan, maganda yung balahibo. Yung mata, ganun din. Dapat parehas lang yung mata. Malaki yung mata. Yan, buong buo. Tapos titingnan natin yung paa. Ayan, pantay. Dapat pantay din yan para yung magiging anak mamanahin nila. So ito ay isang medium station din mga tropa. Medium station. Tapos yung pitcho, ayan, yung pitcho, papakita mo. Ayan siya mga tropa, yung pitcho na, oh ayan oh. Halos wala kang makapana buto. Ayan. So yung balahibo, ayan, okay na okay yung balahibo na. So ito mga tropa is tapos nang naglugon ko. Bali, ang edad pala nito is magto 2 years na siya sa September. So isang pala mga tropa sa pag select ng breeding materials, dapat kunwari ito is 2 years na o magto 2 years na, kailangan yung pullet mo mas bata, yung inahin mas bata. Pwede rin naman na yung inahin mo is mas matanda. Kunwari yung inahin mo is 2 years na, kailangan yung broodcock mo is 1 year pa lang. So ito mga tropa,
So yung isang gagamitin natin na materyales. Yan. So Boston. So ipapares natin to dun sa pullet natin na Boston Gold. Ano yan? Ang palong yan, laki. Ang laki yung paling. Nakakain ba to? Nakakain ba? Tingnan mo dito. Pang tinula line. Winning line to, wag yung tinula line. Hindi, I mean yung palong ng manok. Parang gustong kainin ito ah. Marang masarap yata yung adobong manok na worth 5,000 ganon. Texas yarn. Hindi, joke lang. Parang gusto pang kainin ito. Alright, so yun mga tropa na. Tapos yung gray natin. So yung gray natin mga tropa is nasa 6 months pa lang siya. Ayun yung gray natin. So 6 months pa lang siya. So aantayin natin muna na 1 year siya bago natin siya ipares dun sa may hatch gray natin. Pero habang nag-aantay tayo mga tropa, habang nag-aantay tayo ng edad nung gray natin, ipapares na muna natin siya dito sa ating Boston. Anong Boston natin? Boston Gold. So ang kakalabasan nun is Boston Gray na naman. Ayan. So karoon na naman tayo ng Boston Gray. So nakikita ko na kasi mga tropa eh. Kasi may napalabas na tayo na Boston Gray. Nandito mga tropa oh. Ayan. Yan yung ating Boston Gray. Ayan, Boston Gray natin. So yun yung mga naselect natin na mga materials natin for breeding season this 2026. Kaya kapag pipili ng materyales, so talagang kailangan mong napaka-stricto. Napaka-stricto, kailangan mong kapain maigi, talagang titignan mong maigi kung sila ba talaga yung nararapat na i-breed mo. Kasi sa dami-dami ng lumalabas na mga pullets, na mga broodcock, eh syempre nalilito ka, minsan nakakalito, di ba? Pero ang ginawa ko kasi mga tropa, isa-isa ko silang hinipo, isa-isa ko silang inobserbahan, isa-isa ko silang tinignan. So ito yung mga pasok sa ating mga materyales. Pero hindi lang yan mga tropa, meron pa tayo doon. Kaso ang problema lang, kulang pa sila sa edad kasi nasa 5 months old pa lang sila. So kulang pa. So meron tayo din na isang 5K sweater. Yan, 5K sweater. Tapos meron din tayong isang bullet na nakakross sa hatch. So hatch dome. Isa doon. Pero bata pa kasi, nasa 5 months pa lang. Pero sakto, maglalaro na yun sa September. September, pwede natin gamitin yung ngayon. So, sa September ko na lang ipapakita yun para siyempre may pa-surprise naman tayo sa ating manukan. Right mga tropa, so yun lang yung vlog natin. Ayan. So, sa pagpili ng materyales, kailangan dapat tignan mong maigi. Quality. Kung quality ba. Ayan, kung quality yung mga i-breed natin. Ayan, so yun lang mga tropa. See you sa next na vlog natin.